Ito na ba? Diyan yung makikita, yun yung before mangyari yung 2341. Diyan manggagaling yung magnanakaw na nakahugdi. Ito, ano ba kotse nyo? Ito, itong kotse niya. Hindi talaga yung pangailangan niya. Babalik pa siya, no? Kasi Meaning, magraramadan pa. Okay. babalikan, meaning may plano pa siya na kasi binabalikan pa niya eh. Meaning, alam niya na napagawa natin isa. Kung kinatuwag natin gilawin ito, napagawa na. Kaya yan ko yung napalabas. Yan ay nasa kwarto ni Karen. Oh, na-edit. Paano? Nagwalang yan doon. Nagwawalang yan doon. 12:38. Umuwi kung saan-saan. Umuwi kung saan-saan. Pero mabait naman yun. Si ano yun? Kuya Owen yun. Kuya Owen. Yan yung aming pinapunta. Nasaan yung sa'yo, yung walit mo? Ay, yung malaki. Hindi yan yung maliit. Ay, ano yung mga Kaya kaya? lang lumaki na. Yung puti, nakaan. Ako ngayon, nakalipas. Oo. Eh, hindi ko na rin nakakamil ngayon eh. Hindi pa nalilituan. Pero nakabilis lumaki. Kaya nga, akala ko, iba eh. Mabait yan. Pag pinakaupo, yan ano naman po po? Puputulan pa, hirap putulan. Yung sa amin, hindi ko maputulan na. Nakakal mo? Yun nga. Dapat yata, lagyan mo na. Oras lang talaga ang no? Oo. Yung tatlo. Pang ano. Yung tatlo ba, yung isa lang yung nakalabas. Para hindi mo na. Hindi ko na nagaan ngayon eh. May nagpapa-upload sa ako na aso ko na. Anong... Malaki. Crossbreed naman, hindi mo maintindihan kung ano aso. Sana di mo. Pag hindi ko ma-upload, malaki na. Eh baka hindi ako kilala. Ano, may lakad na oh. Maliit na. Ano? Hindi mo kasi walang baka mag-ingay. Eh, dahil nga hindi naman niya sariling bahay, baka mag-ingay, hindi saray. Yung nga lang. Eh, di lalong... Eh, ayun pa naman na ibang kuwan dito maingay ang aso. Nung nawala yung aso nating malaki dyan, Yan na, nagbumakad na siya. gumawa sila ng kalokohan eh. No? Lumabas na? Oh, labas na. Saan galing Yan na. kuya doon nga? Doon sa, dito sa may blow no? Dahil bigyan mo na. 38. Hindi man lang nagpalit ng dam. At yun pa. Oh, kaya nga eh. Kita mo na tuloy ko sino siya. Kaya sa pangatlo, At yung pala ang dami. Kaya na siya madami. Hindi, mag-donate din ako ng ibang jacket. Ng hood dito. Ibahin mo naman. Ay, ano ito? Ito yun oh. Ito na yun. Mag-iba ka naman ng... Mag-iba ka naman ako. Parang iba naman yung siya na nagdamit, no? Ito na, 12:39. Ito na yan, papasok na siya dyan. Kasi isang 12:38 pala, nag-ano po na siya. Kumbaga lakad mo na siya. Oo, nagsona mo na yan. Sa scouting. Tingin-tingin mo na. Surveillance mo na kung saan na Sino kaya ang sasakyan na yan? Ito oh, si gilid oh. Parang, kasi ito. Yung iba, mga ano din eh, yung mga nag-Uber. Oo. Yung mga, o kaya mga delivery. Oo. Minsan, minamasdan ko yung mga ganyan, yung mga naka-park na mga kotse. Minsan, mga Saudi, dalawang Saudi. Nag-over. May Hindi, dinideliver. minsan nakatambay lang Tambay lang. Isipin mo na lang, nakikita nila yung maraming umiikot sa atin sa lahat ng mga kalye natin kasi isipin mo na lang, alam nila kung nakatambay ang kotse o hindi, tapos lalagyan na nila ng sticker, di ba? Kaya maraming nag-iikot dyan eh, na mga ano, tinitingnan lahat ng kalye. Ito na, 12:41 na. Papasok na siya. 12:4. Meaning siya pala, doon pala, ito yung sa kabila na nagtambay na sa basurahan. Wala yung susi, hindi pala makapasok. Ito na oh. 40. Yung anak mo, kuya, ano yan? Online board na board. Yan minsan na, pinapalabas ko. Naglalakad kami dyan sa park. Hello? Ryan? Where are you? Can you open the door? I
How are you? I cannot open the door. Can you open the door, please? 12. Oh, I lost my key. Check my key there, please. Okay, bye-bye. 11:41. Mahuli din yan. Maano din sila. Ito na. Ito na. Ito na, tingin siya. Ito na sa kinan na. Ito na. Bilis, no? Oh. Sanay na sanay ang kamama. Oh, ito na siya. Meaning, Sanay sa 5 minutes pa pala siya, ikot mo na siya. 10 minutes, ikot mo na siya. Ito na. Ano? Ang tago niya na. Then tapos dito siya sa kabila. Ano na bata, ano pa lang, ano na siya. Yung, parang may bata, Yung parang sabi ni Kuya Owen, yung payat na. payat na. Oh. Ano, may nakahintay. Ito na sa kinan. Ito. Yung nakaabang kasi nakita siya eh. Ito ang nasa kinan, no? Ito ang partner niya. Baka deliver na yan. Dito, may camera yan dyan. Yung dito, may camera din yan. Yun nga. Yan ang gustong kunin ni. Yung gustong kunin ako mga kuya. Kaya ako, nagpapark ako ng kotse ko dun yung may poste doon ng ilaw. Doon ako nagpapark. Yun nga, Kaya na ang ginawa naman nila, ayaw yata magpapark. Inilagay yung basura konti doon sa pinagpapark. Kaya hindi na nagpark doon. Dito kuya, oh. Dito Oh, sa dyan na. school. Actually, dyan ako nagpapark. Dyan ako nagpapark. Kaya napagkulog doon ako nagpapark. Meaning matagal pala siya nagtambay dyan, no? Mga 1 minute, oh. Pagtanggal niya. Wala mang kapag problema. Kasi Nakita ba na gumanon siya? yung sa harap Parang hindi natin. yata naman eh. Hindi pa, hindi gumano. Hindi. Kaya baka hindi yan yung Hindi yan, hindi naghihintay contact. na Oh. kotse. Doon daw isa, ano ka? Yung may motor, sino yung motor? Delivery yan. Deliver. Okay. Pasok siya.